If any man or woman that believeth have widows, let him relieve them, and let not the church be charged, that it may relieve them that widows indeed. Let's pray. Panginoon, may salamat sa inyong mga salita. Maraming salamat sa mga nanay. We pray na sila pipalain ngayon. And ganoon din po yung mga kabatang babae, Lord, na makita nila. Example nyo sa Bible, Panginoon, ng mga mothers na outstanding. Ginawa nila yung dapat nilang gawin at sila po yung pinagpala nyo. Ganoon din po bakit sa Panginoon na ma-appreciate namin ang magulang, kami mga anak, Panginoon, mga asawang lalaki, Panginoon. We pray na kayo po ang ikilos ngayong hapon, lalati. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, mga po na po. Amen. So again, ang title po nito is The Outstanding Mother. Sub. Ayun. Okay, mamaya na po. Ayun, ano ha. Bagay, hindi first time ni ating Malo dito na. Second time. Hindi ba si Ayesha? Okay. Tatay. Yeah. Sino ba isa? Nanay ni Jasen. Okay. Saya ko ngayon ah, parang birthday ko. Pwede ba ang ano? Every Sunday, Mother's Day. Okay, masaya po ako kasi nga alam niyo naman ginagawa namin doon. Bukod sa nag-solve-in kami sa labas, after po kasi nga, yung mga anak niyo dito, salamat, no, sila yung natuturuan. Pero yung magulang po kasi, parang babakapan niyo kami ngayon. So, iba yung tinuturo namin dito, pag sa bahay, iba yung tinuturo, litong-lito yung bata, no? Mabuti na lang yung, mayroon bang walang magulang na dito? Sina, ano pala, iba na yung set, iba-iba yung setting, setup natin sa bahay, no? Pero still, yun nga, maraming salamat kayo yung natuturoan salita ng Diyos. Maraming po akong kilala kasi sa Mother Church, ganun din. Yung iba nga, minsan, nung lumalapit sa Diyos, yung mga, alam mo na, mga medyo, hindi ideal yung setup, alam niyo na yan? Yung hindi maganda yung ano. Pero maganda rin actually, mas malakas ang church pag yung mga pamilya natin talagang buo at lahat naglilingkod sa Diyos. Again, yung iba ay hindi ganun. Pero mas maganda yung ganun. Okay? Kaya yun ang ating tinuturo dito. Amen? Mga lalaki, mga babae, lahat, matanda, bata, magtiwala sa Diyos. Makilala niyo yung Diyos ng lubos. Amen? Yung mga preaching po natin, lahat dinadaanan natin. Wala tayong pinipili dito. Sa Old Testament, lahat yan, yung iba nga, inakabisado namin. Para lahat tayo, masaturate tayong salita ng Diyos. Hindi yung ibang churches ngayon, once a week na nga lang nag-church, yung iba nga, nagsarado na. Online na lang. Tapos yung ibang gireklamo, eh, pastor, yung audio, sira. Ano kung mag-church doon? Wala nang ginawa sa atin ng Satanas, ang kalaban natin, ni-neutralize tayo, pumapayag naman tayo. Kasi takot tayo sa virus or something. Amen? So kaya, matindi po yung laban ngayon. Yung iba sa atin kasi hindi nare-realize yan eh. Kala natin na okay lang yan, babalik tayo sa normal. Ang tanong, define normal. Ano ba normal? Hindi lahat ng normal, maganda. Okay? So yun, mga batang lalaki, salamat, dami namin kahapon. By the way, gaganda ng mga BS nyo, di ba? Wala si Christine eh. Ano, gustong-gusto ko yung gano'n, sumasama sila kahit di sila, tahimik lang sila. Ibig sabihin, interesado sa sila salita ng Diyos, di ba? Nakikita nila kung paano, di ba? Nakita nyo naman, minsan iba tatanggihan tayo. Okay lang yun. Pero meron dyan, parang kanina na naman, tinanggihan na naman kami. Pangalawang tinatok namin, okay, pasok. Tapos katatapos ko lang, may pumasok ng iba na lang. Di pa ako tapos, may pumapasok. Ang daming gusto makinig na salita ng Diyos. Kung meron lang lingkod ng Diyos na mag-preach. Amen? Kaya, yun po objective ng church, bukod sa maligtas yung iba, pagpalain yung iba, lahat tayo, di mo tayo lahat ayaman. Amen? Pero at least, naglingkod na tayo sa Diyos, sa maikling oras na natin tayo sa lupa. Amen? So ngayon, medyo focus tayo sa mga mothers kasi nga, Mother's Day. Hindi naman sa church na nagpauso niya, pero may mga grupo ng Kristiyano na nagpauso niyan, which is sinakyan na ng karamihan kasi maganda naman. Kilalanin ng mga mothers sa ginagawa nila, ano mang ginagawa ng nanay. Hindi lahat ng nanay pare-pareho, pero karamihan ng nanay ay kailangan natin mga anak. Amen? So si Ate Maribik nga, mayroong baby. Kami, gusto pa namin isa. Kasi nga, masaya, di ba, may anak?
Mahirap, pero masaya. Amen? Natawa na kayo dyan. Yung sinirang ko kanina, 15 anos pa lang, may anak na. Sabi ko, bihira ka, brad, ha? Okay ka. Ngayon, kung may trabaho naman daw siya, pero extra, extra. Ano yan? Amen, amen. So, patuloy. So, yung mga kilalanin natin yung mga nanay, para itong mga anak, appreciate natin yung mga nanay natin, hindi tayong pasaway ng pasaway. Okay? Yung bago kami magulang, Stephen pa lang anak namin, kala ko madali lang yun eh. Di may anak, di mayroong anak, di pakainin. Ang problema, siyempre maliit pa yung sweldo ko nun, sa isang linggo pala, makaka-500 yung anak mo, sa gatas lang, paano yung papagkain nyo. 500? Sino may 500 dito isang linggo? Gatas lang yun. Eh buti habang tumatagal, nagmumura yung gatas, di ba? Yung mga 1-year-old na yan, 2-years-old. Mura-mura na ng konti yan. Eh syempre, bumibili pa kami ng ano, ng Wilkins. Diaper, ganun din. Magkano diaper? 300 yung malaki. Tapos isang ihi, tapon. Tapos natutulog ka na, nagpapahinga ka na, biglang gigising yung bata. Parang ano, nakita yun, sa Facebook, sa meme, yung Facebook. Natutulog na sila, sisigaw na ako, di ba? Nakita niyo ba yun? At yung mga bibig, nag-Facebook yun eh. Ganun yung mga bata, parang nang-aasal. Eh, ilang buwan yun? Buti nga ito si Ashley, napaalaga na sa ate. Natataka ko minsan yung mga blessing to mga ganito. Yung mga ibang mayaman na bata, kahit ang mga sinasanay ko eh. Ayoko nung maating mga bata. Lagi ko sinasabi sa kanya, nakita niyo yung mga kaibigan natin sa baybay sapa. Oh, hindi maate yun. Kaya Stephen, sinasama ko yun doon, saan-saan. Ngayon, naututo na rin. Ngayon, bye, Stephen. Gusto ko sabihin, so appreciate natin yung mga nanay, kasi kayo, mga batang babae, may ginanay rin kayo, hindi madali. So magandang, medyo tulungan nyo na yung nanay nyo, ma-appreciate nyo sila, para naman, magampanan nyo rin yung kailangan nilang gampanan ng may kasiyahan. Ganun din yung mga sinabi kayo sa mga pastor eh. Sabi yung mga pastor, yung pastor, gagawin niya at gagawin niya yung dapat niyang gawin eh. Pero mas maganda, ginagawa niya yun nang hindi siya galit, di ba? Kasi kahit sa trabaho, gagawin mo naman yung trabaho mo, kasi pag galit ka, hindi maganda yung trabaho mo, di ba? So, appreciate natin mga nanay natin. Amen? So, ngayon, ang ginawa natin actually, itong chapter natin sa 1 Timothy 5, ay na-explain natin kaninang umaga. Ito yung mga sinasabi ni Paul kay Timothy na gagawin niya dapat sa mga church member. So, iba-iba tayo ng role sa church. Okay? Yung mga bata daw, yun daw nagpapasaya sa church eh. Pero hindi nagpapalungkot minsan. Diba? Kunwari, si... Sino ba? Kunwari lang ha. Ang magalit kayo sa akin eh. Nasanay na kayo. Okay, example lang naman. Kunwari si Christine. Ang bait ni Christine, diba? Tuwang-tuwa ako pag andito yan eh. Lahat naman kayo. Eh, paano pag si Christine, ano? Ayoko sabihin eh. Kunwari lang, di ba? Kunwari, nagtanan, ganyan. Masaya ba ang church doon? Alam mo yung tanan, Christine? Di ba? Okay. Mabay talaga itong mga ito eh. Di ba? So, nalulungkot yung church, di ba? So, pag ginagampanan niyo yung role niyo na dapat yung gawin, ano mga dapat ginagawa ng mga batang katulad niyo? Aralan ng aral ng salita ng Diyos, abisado ng Bible, di nung buo eh, verses lang. Mag-church, magdamit ng maayos, mag-invite dito, para maligtas din yung iba, sumama sa soul winning, mag-aral din mag-soul winning. Ano pa? Yung mga lalaki, mamaya, punta ako sa inyo. Ay, yung mga matanda, ganun naman, kayo yung magkasabi sa... At least, tulungan niyo yung pastor, amen? Kasi may experience na kayo eh. Alam niyo na ang buhay. Kaya pag may sinabi si pastor dito, totoo naman, kahit masakit, dapat ang unang nag-amen yung mga matanda na eh. Sa aming mother church, ganun yun, si Brother Eddie yun eh. Minsan, maugulat ka eh. Amen! Ah, ganun. Kasi, parang totoo yan.
Totoo yun. Amen? Ganun yun. Sinusuportahan niyo yung pastor. Dahil, nag-agree kayo, tama, ito totoo. Amen? Yung matandang babae, ito na, punta tayo sa mga mothers. Pero puntahan natin yung mga batang lalaki, anong role niyo sa church? Ang gulo? Mapogi? Anong role niyo? Kayo na yung next leader eh. So dapat kayo nag-aaral ng salita ng Diyos, hindi kayong nakakatisod. Si Timothy, sinabihan ni Paul, dito lang yan, nasa next earlier chapter, ito sinabi sa kanya. May basa niyo mga batang lalaki, mga binatilyo, ready, go. Let no man despise the youth, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, in unity. Okay, so sabi, ang sinasabi ni Paul, si Timothy, na medyo batang pastor daw. Kaya sabi dito, huwag niyong sabihin na, huwag niyong hayaan yung ibang tao. Pag sinabing despise, is yung look down. Ibig sabihin, bata ka pa eh. Katulad kami, yung nagsabi sa akin, nag-uusap lang naman kami sa Facebook. Sabi ko, basta parang mali yung sinasabi mo. Ilan taong ka na ba, Ace? Alam mo ba, 25 years na akong ganyan-ganyan. Pag-usapan lang natin yung doktrina. Hindi, ilan taong ka na ba ako? Tagal ko na nagtuturo eh. Tama ba yun? Na-intimidate ba ako dahil kung sabi na 50 anos na siya, kung mali siya talaga? Hindi ko naman binabastos, obviously. Pero pag mali ka, mali ka. So, sinasabi dito, sinasabi ni Paul mismo kay Timothy, ikaw, bata ka pa, pero huwag mong hayaan, tingnan ka ng maliit. Kung sinabing despise, look down. Ikaw, bata ka pa, tumahimik ka dyan, huwag mong kami pakialam, pabalik na kami, papunta ka pa lang. Ganun ba? Huwag. Pero sabi dito, but be thou an example of the believers, kahit bata ka pa, gawin mo yung tama, at yung iba, mahihiya sa inyo. Ito si Jobal, pambira, batang isyano pa lang. Ang ayos na ng gupit, ang ayos ng suot, ang ayos ng bibig. Diba? Talaga nagsisikap, naghahanda para sa pamilya, magalang sa magulang. Uy! Hindi ko pwedeng asarin niya kasi pag inasar ko yan, parang ako yung ano eh. Mahihiya ako, diba? Kasi example ka daw eh. Pag sinabing words sa yung lumalabas sa bibig mo, ano ba lumalabas sa bibig mo? Baka nagmumura pa kayo. Ha? Parang nung isang araw, nagmumura dito eh. Parang kahapon, meron eh. In conversation, ibig sabihin, manner of life, ibig sabihin, yun nga, yung kung paano ka manamit, kung paano ka sa church, talaga excited ka sa church. Hindi yung ikaw yung late, ikaw yung minsan wala, minsan meron. Okay? In charity, mapagmahal ka. Pag soul winner ka, yun ang mapagmahal talaga. Hindi yung peke-peke. Hindi yung pwedeng peke yung soul winner. Kanina talagang ang init, sabi ko. Salamat, may mga sumasama. Gusto pa kong sumama ng maliliit. Sabi ko, masyado pa yung maliit. Sisita tayo. Kaya, yan ang tunay na pag-ibig. Amen? Sa kaluluwa. Kasi alam natin, mababastos tayo dyan eh. Pero tuloy lang. Amen? Alam natin yung tama. Ang ganda ng kwentuhan namin kanina ni Kevin eh. Yung mga iglesia daw ni Manalo, pinuntahan sila. Talagang tinawag lahat ng kabataan. Sige, atin na kayo sa amin. At pinapalis daw sila sa Catholic. Sabi. Pag umanib ka daw sa iglesia ni Manalo, ligtas ka na, pambihira. Sabi nung ni Kevin, parang mali yun eh. Mali talaga yun, sabi ko. Pero ganun din sa Catholic. Sabi sa Catholic daw, there's no salvation outside of the Catholic Church. Yun ang sabi. Totoo ba yun? Wala sa Bible yun. Kaya nga, ang ganda kausap ka ni Kevin, mukhang matalino eh. Babalikan ko next week. Kaso nga, batang ama. Yun ang problema. Pero, malay mo, di ba? Umabol. So, in spirit, ibig sabihin, pinapangunahan ka ng spirito ng Diyos. Amen? Alam mo yung Bible, bata ka pa. Pwede yan. Amen? Amen. Kasi iba sa inyo, hindi nagkakabisado ng Bible eh. Basta di ako magbasa. Mag-aaral ka na magbasa. Marami na nagpatotoo niya. Kailan ka mag-aaral? By the way, yung kanina binabasa niyo, ano yun ha?
Ang sabi ko? Piety. Pag sinabing piety, kunwari, magulang mo, wala lang trabaho, ikaw rin tumulong. Ang mag-anak mo yun eh, di ba? Piety. Pious ang ano nun, root word. So, mag-aral na mag, ano, di ba? Bata pa naman kayo. Si Bob, nag-improve na agad eh. Kasi nga, ano siya eh, tiwala sa Diyos eh. Ganun lang yan, dami yun. Sa Diyos, dahil mo na nakitang ganyan. Yung iba, biglang, tawag nga, banderang kapos. Nagtiwala sa Diyos, tapos ayaw na ulit. Maganda pa ganun ka na, kahit mo siya, kahit din nabagal lang. Pero tuloy-tuloy, amen? Surely but, slowly but surely, yun maganda. Ito, sinasabi sa mga bata, spirit in faith in purity, especially mga bata. Tulad nga yan, batang ama, ano nangyari dun? Sino yung turo sa kanya nun? Sa bagay, normal naman yun sa tao. Pero pag naturuan ng maaga yan, hindi ka pahanda dyan, pwede ka mag-aral muna, 15 anyos, nakagraduate na ba ng college ng sister? Wala, di ba? Buti nga yun, dami ng libre. Panahon namin, walang libre. Anyway, balikin tayo sa mother. Okay, basta alam nyo na sa inyo, ha? Kaya nyo yan, especially mga lalaki. Mataas ang expectation sa atin. Abutin natin, amen? Hindi tayo, ayoko na, hindi ko kaya yan. Mabuti na tayo sa mga nanay. So, dito sa mga nanay, sabi dyan, yung mga matanda daw na babae, kababaihan, ang role niyan sa church is parang mga mother. So, ano ba yung mga mother? Kaya pinag-aralan kanina umaga si Eve. Mabilis na lang to kasi tapos na tayo kanina. Lalo niyo si Eva, di ba? Si Eva, anak niya tayo lahat. Okay? So, nagpapasalamat tayo kay Eva kahit may kapalpakan siyang ginawa. May utang na loob tayo sa kanya. Amen? Ganun din sa ating mga nanay ngayon. May mga nanay, hindi ganun galing na nanay. Diba? Hindi natin gayahin, pero huwag din natin bastusin. Amen? At least, galangin natin na kahit paano, hindi tayo in-abort. Diba? Yung iba ngayon, dami uso na yung abortion. Kaya sabi ko doon kay Kevin, hey, huwag mong papa-abort yan, ha? Bata pa siya, sabi ko, oh, para kang pumatay ng tao niyan. Tao yun, eh. Oo naman daw, sabi naman. Kaya, so yun, so may utang na loob tayo. So pangalawang, ang karakter natin sa Bible, si Jochebed. Si Jochebed ang nanay ni Moses. Ang ginawa niya, mahaba tayo kanina kay Moses, no? Masalamat tayo sa kanya, gayahin natin yung kanyang katapangan. Kahit inutusan siya ng hari, patayin yung anak niyong lalaki, hindi siya naniwala. Minahal niya yung Diyos, minahal niya yung anak niya. Ba't nakasama yung Diyos doon? Ganun po yung karamihan ng mga 80s, walang pakialam, abort yan. Yung posisyon nila, ganyan. At actually, doon sa pag binalikan yung Exodus, sinabi doon kahit yung mga tawag yung nagpapaanak, mga, anong tawag sa mga nagpapaanak? Midwife, di ba? Inutosan din ng hari yun eh. Sabi, oh, pag lalaki, patayin agad yan, ha? Ang sabi doon, may takot sila sa Diyos, kaya hindi nila pinatay. Makita niyo yun? So, magka-ugnay po yan. Laging magka-dok. So, kaya, pag may takot ka sa Diyos, hindi ka papatay ng tao. At ganoon ang ginawa ng nanay ni Moses. May tiwala siya sa Diyos. Ang ginawa niya, pinaalod niya sa ilog. Tama ba yun? Panoorin sa ilog. Pero sinunda naman ni Miriam, ang kanyang ate. Atay na punta sa anak ni Pharaoh. Nangyari, bandang huli, inampon. Tapos bandang huli, umahanap ng tagapag-alaga, nag-alaga, di yung nanay din. Kaya ibig sabihin nyo na maganda, pag nagtitiwala ka sa Diyos, ando ng blessing. Amen? Hindi yung malayo pa. Hindi pa nga nangyayari. Malabo pa nga nangyayari. Takot ka na. Amen? So, hindi ganun ang maayos na nanay. Ang maayos na nanay, paglalaban niya yung tama. Paglalaban niya yung anak niya. Amen? At hindi lang yun, dahil inalagaan yung kanyang anak, naglingkod ng gusto si Moses, yung kanyang anak, sa Diyos. Amen? So, gusto niyo ba yung mga nanay natin, gusto niyo ba maglingkod yung anak niya sa Diyos? Ate Malu. Gusto niyo si Pamela, isa no, buntis sa maga, o maglingkod sa Diyos?
Siyempre maglingkod na sa Diyos, di ba? Tayo mga magulang, alam natin yan. Iyak-iyak pa tayo niya, yung anak ko naglilingkod sa Diyos. Pag matanda ka na, no? Nagpastor yan, missionary. Ang saya nun. Yun ang gusto natin, hindi natin kailangan yumaman. Amen? Maganda rin yun. Pero hindi natin didesire yung talagang sobrang yaman. Gusto lang namin, mga anak, maglingkod kayo sa Diyos. Amen? Amen. Wala magpastor. Basta soul winner kayo, lilingkod kayo sa Diyos, okay na. Amen? Amen. Yung problema, katulad karamihan ng kabataan dito, kinapapunta lang sila ng magulang nila, walang suporta, di ba? Meron naman, kahit paano, pinapayagan. Salamat na rin. Pero mas maganda, lagi sinasabi sa inyo, nasabi ko naman sa inyo yan eh. Mas mailalagay nyo sa tamang direksyon yung anak nyo pag pinaglalaban nyo yung panumbahan. Amen? Alam nila, nakikita nila, ay, sinanay. Yung mga kilala ko pong ano, yung mga kilala ko magaling na pastor talaga, ganun ang alaala nila sa nanay, tatay nila. Wala silang dahilan eh, para hindi maglingkod sa Diyos. Bata pa sila, pinaglalaban na sila ng magulang nila. Anak, lagi tayo sa church. Ganun. Kaya paglaki nung ano, talagang tibay. Hindi matinag, ay tatapang. Naglilingkod sila sa Diyos, hindi siya titigil. Kasi nakita nila yung nanay, tatay nila, pambira. Wala na sila, iba option eh. Maglilingkod tayo sa Diyos, anak. Ganun ang posisyon ng nanay nila, kaya maganda yun. Amen? Ganun po si John Kebed. Daddy ating gusto yung pangalan, no? Anong kakaiba, pero makita niyo naman si Moses, amen? Tsaka si Miriam, tsaka si Aaron, actually, tinulungan si Moses, di ba? Bandang uli, medyo nag-away din, pero still, kumbira, kumbaga si Jochebed, nakailang points na siya, di ba? Moses, ang dami niyang anak na naglingkod sa Diyos, amen? Ngayon, kahit yung mga pastor ngayon, minsan, problema din, yung isa, yung ibang anak niya, maglilingkod, yung iba, pasaway. Pangit din yun, di ba? Maganda lahat. Kaya balance din yun. Mga anak ko, pinapakiramdaman ko lang yan eh. Hindi ko pinipilit. Pero minsan, pinipilit ko na rin. Kasi nga, ako yung mag-aaral sa kanila. Pero banda ko, mapapabuti rin sila, di ba? So, ganun po yan ha. So, number one, si Eva. Pangalawa, si Jochebed. Niligtas na si Moses sa kapahamakan. Nilagay niya sa paglilingkod sa Diyos. Ano yun? Ano eh? Importante ba yan? Kanino pa yan eh. Pangatlo, natapos pa tayo dito kay Sarah. Si Sarah ay obedient wife. Natapos natin ito kanina umaga. Si Sarah ay kumpanyo ni Abraham. Hindi mo kilala si si Sarah, at least kilala mo si Abraham. So bakit successful si Abraham? I believe. Si Sarah, lagi siyang tinutulungan. Ganun po yan. Pag yung asawa mong babae, inaasar ka, sabi, huwag ka na maglingkod sa Diyos. Tapos kinokontra ka pa. Ano mangyayari sa'yo? Oh, honey, ganito gawin natin, maglilingkod tayo sa Diyos, ha? Hindi naman kailangan niya. Ang hirap nun. Bit-bit mo lahat. Diba? Pero sa Diyos, madalas ang bit-bit yung mga lalaki, sabi ni Pastor, eh. Oh, kahit dito, eh. Pero panalangin niyo yung mga asawa niyo lalaki, amen? Pag-asa yan, kaya nga, yun ang pinaka-reward niyo sa amin sa church, sa Mother Church, ganun. Karamihan, mga babae, nagliligod sa Diyos. Tapos, ang bira, masaya na kami pag nagsimba ng isang beses yung lalaki. Tuwan-tuwa yun. Pero anyway, so balik tayo kay Sarah. Si Sarah ay binabaka pa niya kasi asawa niya lalaki. Kaya asawa niya lalaki, ay ginamit din ng Diyos. Amen? Kilala niyo ba si Abraham? He's a man of faith. Kung si Moses is the servant of God, si Abraham ay siya yung the friend of God, di ba? Tama ba? Father of faith, sabi rin yung iba. Kasi nga, yung pananampalataya sa Diyos, talagang gano'n na lang. And then, nabanggit din natin, ito yung mga yung marinig ng mga babae, pero sa panahon natin, kailangan marinig to. Di ba? Nang tawag ni Sarah kay Abraham? Lord. Huwag yung tatawaging Lord yung ano nyo. So, pero sabihin, equivalent po yun. Ibig sabihin, sinusunod niya. Pag sinabi ng asawa niyang lalaki, ganito gagawin natin ha. Kung hindi naman labag at kontang-konta sa kalooban ng Diyos, sunod ka lang. Amen? Kaya mong gawin yun pag nag-asawa ka na, Ashley. Kailangan. Huwag ka na magtanong. Ngayon, pag sinabi mo, nakita ko yung tatay ko, loko-loko eh. Eh, mag-asawa ka na maayos, di ba? Pag-pray mo, ganyang edad ka pa lang, ilang taong ka na?
8. Si Ma'am May Anyo, grade 6 pa lang daw siya, nag-pray na siya ng matino. Ewan mo, natupad. Ama ba, grade 6? Yes. Ah, grade 6. Basta, ganun yun. Totoo yun. Pag-pray nyo lang. Para, ang paglilingkod sa Diyos, hindi, ano, hindi, tagdos, masalamuot. Masalamuot yan. Pag, kapartner sa buhay, may, ano, ganyan, 50-50, or minsan, hindi mo alam kung kilala ba ang Diyos, or hindi. And then, dito na tayo, tuloy tayo kay Sarah. Ano nangyari? Nung pinangako sa kanya yon, medyo natawa pa siya. Tatawa na mo ba ang Diyos? Inaaral ko to kasi pa. Ito tinanggi niya pa eh. Tingnan niya sa Genesis 18. Ano sabi dito? So pinangaka. Ito to. And the Lord said unto Abraham, medyo nakinig ni Sarah. Okay? Wherefore, now Abraham and Sarah were old and were stricken in age. Napakatanda na po nila. It ceased to be with Sarah. So wala na siyang menopause. So menopause na siya. Pero sa pangako ng Diyos, ito pala. Asan na ba yun? Mali ah. Nakita mo na? Ito. And he said, I will certainly return unto thee according to the time of life. And lo, Sarah thy wife, matanda na po sila, si Abraham at si Sarah, Sarah daw ay magkakaroon ng anak. Kasi barren siya eh. Pero pinangako si Abraham, magkakaroon siya ng anak kay Sarah. Pareho silang matanda na. And Sarah heard it in the tender, which behind him, now Abraham and Sarah were old. At kaya sabi dyan, and Sarah laughed within herself, saying, I am, ang tanda ko na magkakanak ko ba ako? Kaya sabi ng Diyos, ba't ka tumatawa? Sabi dito, is anything too hard for the Lord? Mahirap ba yun? So ano yung mga ito, mga magulang, ano yung mahirap mangyari sa mga anak nyo? Kung na, loko-loko yung anak nyo, loko-loko yung asawa nyo. Wala na to, ganun na talaga to, wala na magagawa. Ano iniisip nyo, ganun ba minsan? O iniisip nyo may pag-asa pa to, panalangin ko lang, tapat lang ako sa Diyos, pwede pang mangyari yung request ko na magtino yung anak ko, magtino yung asawa ko. Eh, volunteer yun ah. So, nakita natin po yan, nangyayari po yan. Si daddy ko dati kontra yan eh, sa akin. Sa church. Pero ngayon, alam nyo naman si daddy. Suporta yan sa church. Yung mother ko na lang. Pero sumusuporta rin yun. Pero occasionally. Okay. And then, pagpunta dito, sa 21, ano nangyari? May mga ibang kwento pa in pagitan nun. Pero sa bandang uli, nagkaroon na nga ng anak. Okay? Sabi dito, yan, and Abraham was 100 years old when his son Isaac was born unto him. So, nangyari ba yung pangako ng Diyos kay Sarah? Paano kung hindi nagtiwala si Sarah? Diba? Ganun din si Abraham. Yung mga matanda na, wala nang panahon dyan, diba? Ano sinasabi ko, diba? Alam niyo sinasabi ko? Hindi na, wala na yan. Pero pangako sa kanya yun ng Diyos eh. Anong gagawin niya? Nag-try pa rin sila. Amen? At nangyari nga yung pinapangako ng Diyos. So, ibig sabihin, kung si Abraham ay man of faith, eh, ganun din si Sarah. Amen? Kaya, yun. Tsaka, actually, yung gusto kong vibe talaga sa point number 3 kay Sarah is yung naging masunurin niya sa kanyang asawa. Amen? Ang tawag niya, Panginoon, hindi Diyos, ha? Ibig sabihin, sinusunod niya yung kanyang asawa. So, again, number 1, yung pagiging asawa, yung pagiging nanay lang, napaka-importante na. Marami ngayong babae ayaw na magkaanak. Nabanggit ko kanina ng umaga. Ayaw nila mag-asawa, mag-aanak lang tapos okay. Karir na, karir. Ganun ang dami ngayon. Independent woman. Oh, yun ang mga ano nila ngayon, tawag diyan. Moto or yung Titan. Titan din. Adage ba tawag doon?
Yung lagi nila sinasabi, yung philosophy nila, ganun. Pareho-pareho lang tayo, lalaki ka, babae ako, pareho lang tayo. Sa Bible, hindi ganun. Ang babae, submit sa lalaki, tulungan sila, dun sila bibigyan ng success ng Diyos. Amen? So, si Jochebed, ganun din, pero matapang si Jochebed. Okay? Parang wala nga sinabi yung tatay niya dito eh. Pag binasa mo, mahina rin to si Amram eh. Pero dahil kay Jochebed, naligtas si Moses, naglingkod sa Diyos. Pangatlo, si Sarah, obedient wife, at sumusunod sa kanyang asawa. Therefore, binigyan siya ng anak na, again, matino din si Isaac. Pang-apat na lang po, 1 Samuel, move on tayo. Kilala niyo si Hannah, maraming Hannah dito eh. 1 Samuel 1, so bago mo, nanay ni Samuel, kilala niyo ba Samuel? Isang matindir to, likod ng Diyos. Napakatapang din, tsaka talagang wala siyang sinabi na hindi nangyari. Gusto niyo maging ganon? Lingkod ka ng Diyos, pag sinabi mo, mangyayari. Ganon din si Moses, ganon ang lahat ng propeta ng Diyos. Pero bago magkaroon tayo ng Samuel, meron munang nanay, yung nanay ni Samuel, ganon din, hindi din magkaanak. Kwento ko na lang sa inyo, hindi natin babasahin. Hirap na yun ang magkaanak, wala siya, eh, dalawa pa silang asawa. Yung isang asawa may anak, tapos siya wala. Ano mangyayari sa'yo? Di parang ang extra dun, di ba? Ano ginagawa mo dun? So kaya umiyak si Hannah, umiyak sa Panginoon, Lord, bigyan niyo lang ako ng anak. Maglilingkod yung anak na yan. Yung anak na yun, talagang i-dedicate ko sa inyo. Talagang maglilingkod siya sa'yo full time. Bandang uli, ginawa niyo, binigyan siya ng anak. Si Samuel, panganay, dinedicate niya yun sa Panginoon. Ibig sabihin, bata pa yun. Naglingkod na sa Diyos, talagang hinayaan niya doon. At binigyan pa siya ng maraming anak. Yun ang maganda. So hindi na siya nawalan, di ba? Eh, ba't maglilingkodin mo sa Diyos yung anak mo? Eh, di ba't nawalan ka ng anak, di ba mawalan? Nagkaroon pa siya ng maraming anak. Okay, ang point ko lang dito, ano yung magandang trait niya? Nanalangin siya sa Panginoon. Amen? And for a child that was given. Ibig sabihin, yung mga bagay na imposible na. Minsan, okay yung may asawa kayo, kaso wala kang anak. Parang kulang, di ba, yung buhay mo. Sino dito yung nanay na feeling mo, imposible na, mayroon kayo pinapanalangin, imposible na. Manalangin ka lang, may magtiwala ka sa Diyos. Ito yung example si Hannah. Sobrang, tawag dito, sobrang intense yung panalangin niya. Akala ni Eli, lasing siya eh. Anong klaseng iyak yun? May mga lasing. Ganun yun eh, di ba? Eh, misa tayo, hindi nga tayo mga panalangin eh. Diba? Nag-pray ka pa ba, Jasin? Oo daw, salamat. Ikaw, Julia, nag-pray ka ba? Ikaw, Romel, parang hindi eh. Sabi ko na, iligtas ka ba? Oo, ba't ka din nag-pray? Namimiss ka ng Diyos. Ganun yun. Sabi nga sa'yo, sample ko lagi sa inyo, mga anak ko. Gusto ko lagi naglalambing sa akin. Amen? Ganun din kayo, kaya pinuturo ko kayo mag-pray. Ano mong gusto mo? Pagpalain ka ng Diyos o wala lang? Oh, yun pala eh. Ba't ka din nag-pray? Sino na dito? Si Christine, nag-pray ka ba? Si Ate Beng? Ayan. Joshua, nag-pray ka ba? Si Vince, nag-pray ka ba? Si Raymark. Inigo, nag-pray ka ba? Totoo. Nag-pray ka ba? Ano pinag-pray mo? Ha? Ang dami ah. Isa lang, ano pinag-pray mo? Salin, nag-pray ka ba? Salamat, nakakabalik si Salin. Yung mga nag-pray, ganun. Hindi pinapabayaan ng panambahan. Si Jackie, nag-pray ka? Si Rachel, ano pinag-pray mo? Ha? Ano pinag-pray mo? Ha? Dami. Ashley, nag-pray ka ba?
Ikaw, may pray ka, di ba? Hindi natin sabihin, pero alam ko na yun. Si Chloe ba to? Ito na lang, si Denver, nag-pray ka ba? Ligtas ka na ba? Ha? Ligtas ka na? Kailan lang? Nalaan. Huwag kayong mahilang pag tinatanong kayo, ha? Alam niyo yung ibang church, kaya sila litong-lito, ganun eh. Naalaan yung mga pastor nila, mas okay na yan, tanggap na yun. Dito magkakaalaman tayo, hindi tayo Catholic, hindi tayo ano. May kausap ako kailan lang, ganun na naman eh. Ah, yung kahapon, di ba? Yung kahapon, sabi. Ang daming kwento ni Kuya eh. Si Kuya Tony. Kesyo. Ay, yung mga anak ko, tinutulungan ko na yung mga apo ko. Eh, ligtas na po ba kayo? Oo, paano ginawa nyo? Eh, basta araw-araw nananalangin. Anong pinapanalangin nyo? Ganun tinatanong mo pa. Yun na yun. Hindi tayo ganun, amen? Hindi natin yung katotohanan lang tayo. So, tapusin na natin ito. So, si Hannah nag-pray siya intense. Sinainiwala siya. Kahit ano pa yan, kondisyon ng aking sinapupunan ng Diyos na nagbubukas niya. Siguro, kilala niyo si Sarah, kilala niyo si Rebecca, kilala niyo si Rachel. Kilala mo si Rachel? Ano din yun? Barren din yun. Nag-pray lang sa Panginoon, binuksan ng Diyos. Kaso ito si Sarah, intense, matanda na. Ngayon, ito si Hannah, hindi pa naman. Pero barren din siya, hindi siya magkaanak. Nanalangin siya, nagkaanak siya, amen? Kung meron kayong ano, mga, bukod sa mga mother, meron kayong mga hinihiling sa Diyos, sino makakapagbigay niyan? Sabi kay Sarah, di ba? Maikli ba kamay ng Diyos? Sabi ng Diyos sa kanya, maikli ba ang kamay ko? Intindihan niyo yan? Gano'n ba kahaba ang kamay ng Diyos? Ano mas mahaba? Yung kanang kaliwa? Ibig sabihin lang nung malakas siya. Kahit saan, pwede niyong tulungan. Amen? Ay, may sakit po. Biglang nag-pray, oh. Pinagaling. Tapos dito, meron din. Kaya ng Diyos yun, eh. Magkaanak lang, eh. Siya gumawa yun, eh. Diba? Siya nagbibigay ng buhay. Pag gusto niya, magkakaroon. So, yun lang ang point kay Hannah, isa prayer niya, yun ang gusto ko dito, makita natin, na nalangin siya at binigay ng Diyos ang kanyang kahilingan. At again, marami pa po siya naging anak. At ganun din, parang si Sarah, si Jochebed. Alam niyo nangyari kay Samuel, naging matinding lingkod ng Diyos. Matindi po yung Samuel. Magandang pag-aralan din natin yan eh. Si Samuel yung nag-anoint kay Saul, kay David. Ginagalang siya ng Israel. Gusto niyo ginagalang kayo? Kagalang-galang na Jabal. Gusto niyo ganun? O, para kayong ano? Diba? Pag maayos kayong tao, gagalangin kayo. Amen? Lalo na pag Diyos ang gumalang sa inyo, yun matindi. Hindi naman yung gagalangin ka, ano, pero yung sabihin, i-honor ka, i-consider ka. Kasi nga, matino ka. So, ganun nangyari kay Samuel, na anak ni Hannah. Okay, tapusin na natin to. Ito yung pinakakilala, si Mary. Yun lang, di ko nakuha yung verse. Pero alam niyo na si Mary, di ba? Anong nangyari kay Mary? Luke 2. Ayan, okay, Luke 1 pala, sorry. Ang sabi dito sa Luke 1:28, tingnan niyo yung description kay Mary, akong pinagpala ito, ha. And the angel came into her and said, Hail, thou art highly favored, the Lord is with thee. Blessed thou art among women. So, pinagpala ba si Mary? Sabi sa 42, And she spake out with a loud voice and said, Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. So, pinagpala talaga si Mary. Ano ba ginawa ni Mary? Diba? Nagpakatinulang siya. Maano siya, devout din siya, sabi dito. Kaya ginamit siya ng Diyos. Yung kanina, yung si Sam, yung nanay ni Samuel, nanay ni Moses, ginamit din sila ng Diyos. Pero si Mary, kakaiba. Anong ginawa sana? Si yung, ang Diyos, si Jesus, nagkatawang tao sa pamamagitan niya. Eh, gaano katindi yun? Diba? Kaya ang problema naman sa iba, sinamba na si Mary. Yun ang mali. Talagang, uy, galing na Mary, oh.
ina ng Diyos. Mali naman yun. Mother of Jesus, tama yun. Eh, Jesus, Diyos si Jesus, hindi mother of God, hindi nga eh. Ibig sabihin lang, ang anak niya yung, yung tawag nito, katawan. Yun ang inanak niya. Amen? Ang Diyos, walang nanay, okay? Walang nanay ang Diyos. Pero ang gusto ko lang yung birth dito, sobrang worthy ni Mary. Outstanding mother. Ginamit siya ng Diyos para ipanganak ang Panginoong Jesus. At sino ba sa Panginoong Jesus? Siya ang tagapagligtas. So, even better than Moses, even better than Samuel. So, sinong gusto niyo maging ganun? Ayoko na maging ano, masyadong masunurin sa ano, gusto ko, career woman ako kasi gusto ko, ako'y may kilala. Matulad ni, sino ba sikat na babae? Oprah. Clinton. Diba? Mambira. Asa, presidente na yung kasawa mo. Gusto mo yung presidente din? Hindi nagtatalo eh, no? So, gusto mo sumikat, katulad nito mga outstanding mother natin ngayong hapon at umaga, anong ginawa niya? Mga babae. Ate Maribig. Gusto niyo sumikat? Gusto niyo maging matinding sumikat nga. Maribig, open niyo po ba? Gusto mo makilala ako sa buong Pilipinas. Pwede niyong gawin niya kung si DM, unari, gagaybay yun sa Ezekiel, di ba? Ganun ang nanay. Hindi kayong tipong gusto niyo yung glory sa sarili niyo. Ang trabaho ng nanay, palaki niyo mga anak niya. Pag maganda yung kinalabasan ng anak niya, naging successful, especially sa paglilingkod sa Diyos, enough na yun, amen? Yun ang nanay. Yun ang sikat. Hindi ka man sikat sa mundo. By the way, yung mga sikat sa mundo, hindi sikat sa Diyos yun eh. Di ba? Kasi yung sikat sa atin, kahit mga preacher na sikat, duda ako dun eh. Yung mga sikat na preacher, sobrang sikat, walang galit sa kanya. Mahal siya ng lahat. Matapos na po tayo. So, ganun lang po. Nakita natin ang buhay ni Eve, ni Jochebed, ni Sarah, ni Hannah, at ni Mary. Magpalain tayo ng Diyos, especially sa mga nanay, appreciate natin ginawa nila sa atin. Pero sa mga nanay at magiging nanay, ganun sa mga tatay, suportahan nyo yung asawa nyo, yung babae. Alam nyo, mas mahina yan. Kaya dapat kayo matalino, i-provide nyo yung pangangailangan nila. Suportahan nyo para magawa nila yung dapat nilang gawin. Amen? At napakahirap mag-alaga ng bata itong mga tungalang eh. Minsan, apat yan, di ba? Minsan, kakagulo yan. Yung isa, bagay Stephen, buti na, ano na. Tumutulong na yan. Yung tatlo, maliliit pa. Pasaway, di ba? Ang hirap niya. Pero pag yan ay maayos yung role ng nanay sa tatay, tatay sa nanay, hindi kayo nagpapataasan, maganda ang takbo ng pamilya. Amen? Yun ang panalangin natin sa bawat pamilya dito. Hindi na nakahabol si Ami. Hindi na. Okay, so yun lamang po. Especially yung mga magulang, i-set up natin yung mga anak natin para maglingkod sila sa Diyos. Hindi para problema sila ng lipunan natin. Walang trabaho. Oh, ayuda, ayuda! Huwag ano tayo, magulali tayo, wala tayong ayuda. Pag tinumong masipag yung ano, hindi wala ayuda, anong ayuda? Di ba? Ikaw yung mag-aayuda, di ba? Kung gusto mo, kung ayaw mo. Pero yun nga, maganda paglilingkod sa Diyos. Amen? Mga soul winner, imagine nyo ba? Soul winner, si Pamela, kunwari. Gusto mo maging soul winner? Sama ka rin, ganun yun. Okay, let's pray. Lord, maraming salamat sa mga nanay. Maraming salamat din po sa inyong paggabay sa mga nakita niyo, mga lingkod niyo, Panginoon, mga nanay, mga asawa din po nila, nagtapat sa inyo. Para naging posible, Panginoon, na sila din po ay maglingkod sa inyo, especially mga anak namin. Sila po ay may handa namin kung paano sila maglingkod sa inyo ng tapat. At sila ay makalulugaran nyo. Enough na po sa amin kung mga anak namin ay maglingkod sa inyo ng tapat. Marami pong kalaban ngayon, kung ano-anong ginagawa. Guturo ng mali dahil napahamak, Lord, nawa itong mga anak namin maging matapang sila sa katotohanan.
Maraming salamat po sa patutuon ng mga nanay nito. Matapang sila, mahal nila ang kanilang anak. Sila yung mapanalangin, sila yung karapat-dapat. Saya sila yung pinagpala niyo, Panginoon. So we pray na natutunan kami ngayong araw. May pong malugod. In Jesus' name we pray. Amen.